kami ng gulay. Ito na po. Opo. Gabi at saka ano, spicy tinapa. Tapos malunggay. Lumbati. Ito po ang lola ko. Cooker. Yan po. Wow, yummy. Pagbulo natin. Magdaway kayo. Blood is life.
Celebrate ka dito. Okay, dito dito. Ayun na ta. Tawin na ta. Kid. Yung salad na. Ayaw na po na. Ginagawa mo.
Gamay ko. Uy, kinabit. Wala mo kasi sige macam kuan. Udang ba? Kali din ko sa dito. Wala mo ito. Ito kami ang Grade 11, di mo first year college lang. Di, oy, orang dibalik sa kuwan pa, culture. Ay, balik dia. murag nagbalik ba? Apa? Saya mas ko ibu. Wala na gamay ko rin dito ko gamit. Ako galit grade 3. Pahamir ko. Di pa ko hard din na. Panda. Importante na din sa eskwela. Kapag ka sa bus, puro ba na? Pero sa mga? Bulmurate sa matlang, no? Mistake ko kung kapag natulog ko pa sa tika. Ito ba? Ano nag-usabi ako? Ang basa ninyo, kuman ang dayan, dahil mo ang kami. Pagkabit, halimbawa, bit, sundan mo panas siya. Kusang na natin ko pagkuhan. Ito, ini meron di ay.
Ikaw dala mo eh. Ulang bakbak pag-ulit. Bye! Thank you for watching. Bye guys. Hey guys, tapos ngayon naman nagluluto kami ng merienda namin. Ginataan na saging at kamote. Yan po. Kaso, napatay yung apoy. Walay pa. Kay gwapa kaayo. Tanawa lang na. Gwapa kaayo. Oh. This is the finished product. Ito na. Sarap. Let's eat. So, yun lang po. Don't forget to subscribe to the YouTube channel of my mother. And leave comment, share, and like. Thank you for watching. Bye!